Huwag na kayong magrason na, ang hirap kasing kumuha ng ng appointment. Wala siyang police clearance kasi nga war during that time. Dininay siya, guys. Denied siya. Hey everyone, welcome back to another vlog. And for those of you guys who are not yet subscribed to this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So for today's video guys, ay isi-share ko lang po sa inyo yung mga documents and yung mga questions for EB3 dependent interview or US Embassy interview. So if you want to know all of this information, please keep on watching. So, just an apology guys. Ang tagal na to nire-request actually na video. Kasi parang nasabi ko naman na kasi dun sa EB3 dependent timeline na video ko. So, parang hindi ko na siya inuulit-ulit. Pero for the sake of the request ng mga ibang mga subscribers po natin or viewers po natin, ay isi-share ko na lang dito na separate lang para siguro mas madali nyong maintindihan. Kasi simple lang naman tong video na to. Kaya sabi ko, parang that video is just gonna be too short na gagawan ko pa siya ng video. You know what I mean? Kasi sobrang konti lang naman ng information na kailangan nyo. So again guys, this video is only for EB3 dependent. Kung kayo ay spouse petition, hindi ko alam kung paano yung ginagawa. And kung kayo ay K1 visa naman, yun yung mga parang fiancé visa ata if I'm not mistaken. May iba din silang requirements pero parang same lang ito kasi ito yung pinaka-basic na alam ko na mga kailangan nyo ng mga documents. So, EB3 dependent, ibig sabihin po ay yung spouse po ninyo ay petitioned by someone here in the US, like for example, agency or your workplace, hospital, ganyan, na hindi po sila work visa. Iba yung work visa sa EB3, H1B ata yung working visa. Tapos yung EB3, magkakaroon ka na agad ng green card pagdating dito sa US. And kapag the spouse and the children ay kapag kasali, ito po yung mga kailangan nyo ng mga documents. So number 1 here na kailangan nyo po na document is an appointment letter from the embassy. Usually, ngayon na ata parang yung mga applicants na yung nagbo-book ng kanilang interview date. Kung meron na kayo interview date, i-email yan sa inyo ng embassy or hindi ko alam kung may mapapop up ba sa inyo. Basta yung proof na yung time and date ay nandun na yun talaga yung inyong interview date. So, yun yung letter. Next here is your DS-260 front page or yun yung may barcode, yun yung may case number, MNL, blah blah blah, number, ganun. Tapos may barcode siya. Usually, yun yung kailangan nila kasi yung may barcode, dun yung in-scan nila. Parang sa entrance pa lang, in-scan na nila yun, ganun. Kasi yung letter, yung passport, tsaka yung DS-260, yun yung unang ini-scan dun pa lang sa pagpasok sa embassy. So, next is obviously your passport. Kasi kung wala kayong dalang passport, saan nila lalagay yung visa nyo? So, kailangan nyo ng updated na passport. So, kung ako sa inyo, kunyari na DQ na kayo, yung spouse nyo na DQ na, or gusto nyo na rin na magkaroon ng interview date, kung pa-expire na yung passport nyo, magpa-renew na kayo ng passport nyo. Kasi kung dito na kayo sa US, guys, iilan lang po yung mga states na meron tayong consulate or embassy na nagpa-perform ng paggawan ng passport. Ayan. So, kung nasa Pilipinas pa lang kayo, mas madali na siya. Huwag na kayong magrason na, ang hirap kasing kumuha ng ng appointment. Ako talaga guys, hindi ako na sa mga rason-rason. Kasi kung gusto mo talagang gawin, kahit mahirap pa yan kumuha ng appointment, gagawin mo, hello, America na tong pupuntahan mo. So, walang rason-rason. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Next here is your PSA birth certificate. So, kailangan nyo yan para i-prove na kayo talaga yung yung applicant na yun. Sa pre-screener siya, ini-screen tong mga documents. Tapos, ipapasa nila siya sa my consul. Tapos, dun sa consul na rin yung magtitingin, i-check kung kompleto na ba talaga. Kasi sa pre-screener, check na nila kung complete ka. Pero pagdating sa consul, yun na yung final say. Kumbaga, kung kompleto ka talaga sa mga documents mo.
Next is, syempre, you are married, kaya ka nga naging dependent ng spouse mo. So, kailangan nyo rin ng marriage certificate. So, all dependents pala guys, kailangan ng birth certificate, and for the spouse, kailangan ng marriage certificate. Then, for 16 years old and above, kailangan na niya ng NBI clearance. Ayan. Hindi naman kailangan na 6 months valid siya. Parang yung akin noon is 4 or 5 months na valid na lang siya for my interview. Okay naman, wala namang naging question doon. Pero, ang ginawa namin nun kay Mac, kasi hindi nga kami sure kung kailan mo siya magkakaroon ng interview date. Every time na malapit na mag-expire yung NBI clearance niya, talagang pinapakuha ko na siya ng NBI clearance. Kasi yan na naman, yung mga schedule na naman, baka wala kayong makuha na slot. Ayan. So, ahead of time talaga, kailangan meron na kayo itong mga PSA, itong mga NBI clearance ninyo, para wala kayong masyadong dagdag na stress kapag pupunta na kayo sa interview ninyo. So, aside from your NBI clearance, kailangan din ng police clearance. So, if you stayed in a certain country for 6 months and above, kailangan nyo ng police clearance. So, for example, if you worked Saudi or Dubai or Singapore, mga ganyan, kailangan nyo ng police clearance doon, guys. So, may nagtanong sa akin na parang nag-break ng contract, hindi na siya bumalik ulit. Paano pa daw kung hindi na siya makakakuha for sure ng police clearance? Kasi nga, syempre, parang may tama. May tama na yung pangalan niya doon. Parang hindi ko alam i-explain eh. Parang kumbaga may hip na yung pangalan mo doon. Kaya parang hindi ata na sila makakakuha ng police clearance. Yun guys, kapag mga ganong sitwasyon, I suggest you ask your agency's lawyer, or kung direct hire naman kayo, siguro kailangan mag-ask ng help sa lawyer. Don't just depend on what other people say na, okay lang yan, wag mo nang i-declare. Ganyan. Kung makikita nyo guys sa embassy, ang nakalagay doon na madami nilang mga tarp doon ang sabi, ang sikreto sa pagpasa ay walang sikreto. Something like that. So, dapat wala kang inililihim sa consul kasi once na-find out nila na nag-lie ka, yun yung mahirap. Talagang walang pag-asa. Make way na makakuha kayo ng police clearance ninyo. I think they will only accept a reason na, for example, may war. Kasi parang yung isang kabatch namin noon, hindi na kailangan kasi may war doon sa country na pinag-stayan na niya ng more than 6 months. So, yun yung mga pwedeng reason. But I don't know kung pwede bang hindi nyo na lang i-declare. Tapos, kunyari, hindi na lang kayo nag-travel during that time. Okay, so for the questions naman guys is very simple lang talaga yung question for the dependents, especially for spouse. Ang natanong lang kay Mac is, who is your petitioner? So dahil ako ay under agency ako, ang petitioner ko is my agency. So ang petitioner din niya is the agency, not me. Kasi hindi naman ako yung nag-file para kunin siya dito. It's the agency. Tapos under lang siya sa pangalan ko. So you should know your spouse's agency name. Ayan, dapat alam mo siya, memorize mo. Konting tiis lang naman sa pagme-memorize. Para kapani-paniwala ka talaga na alam mo yung pupuntahan mo. Next question is, what's the name of your spouse? Kahit naman very, very obvious na yan sa mga papel mo kasi nga may marriage certificate ka pa. Tatanungin pa nila yan. So, dapat alam mo yung full name ng spouse mo, hindi lang yung nickname niya. Kasi kung minsan, nasasanay na, like for me, I have my 3 given names. Ayan. So, hindi lang dapat yung first name ko yung alam ng spouse ko tsaka yung apelyido ko. Dapat yung legal name alam ng spouse. Ayan. So, medyo mahirap siya kapag kagaya ko na tatlo yung pangalan. Pero, syempre, asawa nyo na yan. Grabe naman kung hindi nyo alam yung pangalan ng spouse nyo, yung legal name. Next is, what's the work of your spouse? So, sinabi lang ni Mac na nurse yung spouse ko. Any travel history to other countries? Ayan, ito na yung sinasabi ko na dapat talaga hindi ka naglalay. Lalo na kapag yung passport mo na nag-travel that time is yun yung passport na ibibigay mo sa consul. Kunyari, nag-travel ka sa Middle East, nag-work ka doon for a year or 2 years, but then you reached your contract, umuwi ka, hindi ka na makabalik, tapos hindi ka na rin makakuha ng police clearance. Tapos yun naman yung passport na ibibigay mo yan sa consul. Yun yung problema natin, guys. Kaya kapag may pinirmahan talaga kayong kontrata, tapusin nyo talaga. Huwag talaga kayong gagawa ng something that will tarnish your name. Kasi
kung pagdating sa legalidad, magkakaproblema at magkakaproblema talaga kayo kahit saan kayo magpunta. And kung nasasanay kayo na ganun-ganun lang yung mga contract, parang wala lang sa inyo, okay lang yan, magbabayad na lang ako ng breach contract. But if nagkakwartehan, tapos natalo ka, tapos ganito nga hindi ka makakuha ng police clearance, So, yun yung medyo mahirap. So you should be honest na, I traveled to this country and I stayed there for this and this. Ganun yung akin nun guys kasi old yung passport ko. So nakita niya din yung travel ko outside the country and minemorize ko talaga na, lang ako doon, 1 week lang ako doon, something like that. Kaya parang okay, parang ganun lang sa kanila. Yung sinasabi ko kanina na kabatch namin na wala siyang police clearance kasi nga war during that time. Dininay siya guys. Denied siya. Pero buti na lang hindi pa siya nakakaalis ng embassy. Tinawagan siya ulit and saying na okay, tatanggapin na namin kasi nga may war talaga doon. Hindi talaga makakakuha ng police clearance. So, denial ang denial ang refusal, denial ang katapat niyan kapag dishonest ka or wala kang proof ng police clearance. Police clearance and NBI clearance, guys, are very, very important when it comes to your application. And then, parang very easy lang na question na sumunod is, how do you communicate with your wife? Ganyan. Siyempre, sabihin mo Messenger, FaceTime, Viber, whatever, however you communicate with your spouse. Ayan. Kung minsan kasi parang ipoprove lang ba nila na, lalo na kapag bagong kasal. Bakit to? Nagpakasal lang before umalis yung, asawa, ganun. Kasi ganun yung sa amin, guys. Parang nagpakasal kami a year before ako na-interview. Anyway, those are just the easy questions naman. Very easy. Usually, yung mga bata, hindi na nila tinatanong. Usually, yung asawa lang talagang tinatanong. Parang sila na yung tagasagot doon sa tanong ng konsul. So, yun lang guys. I hope na may natutunan kayo dito sa video natin ngayon. And if you have more questions, please let me know down below. And comment nyo lang po or you can message me. Meron yung mga nagme-message sa akin guys. Nare-replyan ko naman sila. Pero, please bear with me if I'm not able to reply right away. Kasi, kapag nandito ako sa bahay guys, madami akong ginagawa and natutulog din kami. Pero kapag nasa workplace, kapag chill yung duty, doon ako nagre-reply. Di ba baliktad? Mas chill yung buhay ko sa trabaho kaysa dito sa bahay. But anyway guys, thank you so much everyone for watching this video. And mag-proceed na po tayo sa shoutout for this one. Hey everyone! Salamat at narating nyo naman po ang shoutout part ng ating video. And ngayon guys ay magsha-shoutout na ako kasi sobrang dami ko ng utang sa inyo. Ang dami ko nang na-upload ng videos na wala siyang shoutout. So ngayon, i-shoutout ko yung mga nag-comment sa aming vlogs. Grabe, from 3 months ago pala. Assembling our Christmas tree, Nurses Day Off, and the credit card na video. So 3 videos yung gagawa natin ng shoutout ngayon guys. So mabilis lang. Shoutout kay Sis Waki Stolen. Ayan, nag-message siya. Dito na sila sa US. Congratulations! Ayan. And then, shoutout din kay Ana Love, Jem Ruiz, Ibrahim Hailil, Jonathan Pablo, and Ronnie Caberto. Punta naman tayo sa video na Nurses Day Off. Ayan. So, shoutout kay Frederick Fernandez. Alam mo, lagi siyang nagko-comment. Sobrang thank you talaga. Isa din to na laging nagko-comment si Buroknoy Tabornok. Ayan. And then, kay Mavi RN. Again, kay Waki Stolen, Ibrahim Hailil, Rosemary Sumulong, Ronjel Perez, Ronnie Caberto, and Princess Mia. And sa ating vlog naman na credit card, how to increase your credit score using credit card. Ayan. Shout out kay Bruno Marv, Jubes Abiyad, Queen Antolihaw, Lenny May de Guzman, Mavi RN, Jella Bautista, Desi RN, Chef Tabs, Ronnie Caberto, Ibrahim Hailil, Danica Santos, and kay D.A. Sweet Bliss. Ayan, thank you so much everyone for commenting. Napansin nyo siguro yung mga paulit-ulit na sinoutout ko sila, yung mga laging nagko-comment sa 3 videos, nandun yung mga pangalan nila. Thank you so much. I really appreciate your support. And thank you so much everyone for watching. I hope na-inspire ulit kayo na makapunta dito sa USA. And sana maging excited na kayo sa pagdating ng spouse ninyo and sa pagkakaroon naman ng interview ninyo. Kung kayo yung ma-interview. And chill lang, huwag masyadong kabahan. Mas matagal pa yung
pipila ninyo kaysa sa interview, don't worry about it. Ayan. Basta, be honest lang and pray for your plans in life. Ayan. Thank you so much, everyone. And I will see you guys on my next one. Bye! 가슴이 터질 듯해 너도 날 똑같이 사랑해줄래 네가 돌아올 때마다 고백 연습하는 나 I just wanna make you mine